Okay guys, so we're here vlogging for the last despedida of Tipay. She's going back to Kuwait. So we're using Vivo. May 4K option siya guys. So nandito kami sa beach na free. May volleyball. At nandito mga bossing natin. Ayan, si Jomar. Ayan. Si Ting. Nakadala sa guys ng pang summer. Kami wala. Gasiga? Are si boss Juna May. Ano naman? Kinakalayman. So are mo yung mga dala di guys, so mga soft drinks. May rice kami. May ice. Tapos mayroon kami pinirito. Tapos ito yung budol fight namin mamaya. Yung saging. So punta tayo sa may isdaan. So ito yung place guys. As you can see, very not used na lugar dito. Ayan. So nandito kami ngayon sa fish. May nagluluto ng fish tayo dito. Ayan o. So sa uling. Ari si boss na nito. Boss. Oo na. Ari si boss Robin Padilla. Ay, Norman. Ito yung fish. Yan o. Yan. So mayroong barongoy, flying fish, mayroong bangrus. Tamantuloy. Yeah? Tamantuloy. Tapos meron ding, ano ito? Pulaw? Amarot. So fresh na fresh. Yan o. Kasi yung pag hindi fresh, pumupula na yung mata. So yan o, hindi pa yan pumupula o. Parang nakadrugs. Ayan o, yung bangro. So fresh na rin. Fresh. How are you guys? I'm Bangros. You want to eat me? So ito naman si Barongoy. So babae ito guys kasi malaki yung tiyan. Meron niyang bihod or caviar. So maganda yung flying fish guys. So if nakaka-watch kayo ng Life of P, ito yung lumipad na kinain niya na fish. Kasi may wings to guys, may wings. Yan, yun yung wing niya. Sige, puntahan natin si Lintay. Bantayan na yun, kaya ikaw na sa ido. Bantayan na yun. Oh wow, mayroong road bike. Woohoo! Wow! Parang toy, no? So ito yung si Boss Nomi. Boss, uwi ka na boss ng Kuwait, boss? Manila. So ano masasabi mo sa place, boss? Maganda? Nice. Ito si Jaja. Aja. Hi. Ote. Let's swim. Hi, Anay. Hi. Wala pa. Let's swim, guys. Hi, Anay. Hindi, Anay. Huwag ka pa kambal. Say something. Do you like Hi, this guys. place? We are at the beach. Uh-huh. We're gonna go to swim. What else? And Hey, you. we are gonna play. You're gonna play what? Okay. This is creepy. Why? There's a lot of stones. You scared of it? So mayroon mga pump boat dito guys. Yan mga pump boat. We're gonna get some fish. Hindi ka mo padalo ma. So ito siya guys sa clear oh. Yan. That's how clear dito guys. That's how clear. Very clear. So fun in here. They're so fun in here. Dili lang. Dapat dyan. So, nito kami guys sa Masaling. Yung cemetery andon. So, malayo naman kami sa cemetery. At as you can see guys, clean na clean. What can you say? I want to try. What? Look, I'm gonna obi this. Obi. Ja. So why do you like Masaling? I love India. I want to stay here forever. Why? Because I love this. Oh really? Yes. You love the place? Yes. I'm gonna go swim.
say hi to Richard. Hi. Hi, Richard. Hi, Richard. How are you? Hi, Lolo. Lolo. Hi, Lolo. I miss you. Say something. I'm here at the beach. We're swimming here. Okay. With Kate. So you invite him. You invite him. Go. Bye, Lolo. You go to our place. Go our place. You visit our place someday. I don't know. You guys, so we're chilling. It's around, I think around 11 in the morning. Okay, we'll take a picture. Going back, nakapicture na kami. But we're going back na sa seaside. Check namin yung fish namin if naluto na. So may mga rocks pala dito guys, oh. Yan. So there are rocks. May mga lumot. Okay. Yan, oh. May mga lumot. Yan. Yan, oh. So picture natin. I-record na ni. Ay kami disubong sa baybay nga wala ngalan. Hanap isang view. Hindi ko kabalo magamit sang ano ba nawag sini? Gimbal. Gimbal, province of Iloilo. Ano tayo? Miagaw? Paano niyo siya ipadalo? Hindi ba padalom? Ha? Hindi ba padalom? Padalom ka? Mapala pa kayo. Ano na? Padalom ka? Ah, Padalom muna. Ano siya. Nagsugba kami sa isda. Napadamo ba? Isda. Pispis. Isda, pispis. Mana din ako isda. Okay. Ganon. Tulog pala ba? Lain pa gina ya? Damdako pa gina ya? Kami daw. Tipay. Patok na Tulog tayo. Tulog. Adukot. Ay, tulog na. Epa! Sabay ba? Ara? Tulog? Luto na? Ikaw pa. Luto na nga. Gina ko nakanta ka. Ay, gina-video to ko. Hi, Mama Tipay. Mga guys, ano ginaobra nyo da? As hapu. Ano, Kit? Look at the mess. I found something. It's like a shell. Guys, ano ginaobra nyo? Swimming pool. You're making a swimming pool? Paano na kita? I'm gonna go swim. Let's go. Kate. Kate. Kate and Roots. Hindi siya kanami sa aming na paligid. Sa bye-bye nga wala nga lang.
kami din kay Manang Tipay nga despedida sa bye-bye. Namakas kinilaw? Kilawin? Wow. Hey, may katumbal ito, no? Si Jerber, agi dyan sa lamisa, oh. Di ka maupod ka kay Juan? Tawel? So, manang view, guys. This is the view. Naprihan na? Wala pa? Oo, ito. Ano ito? Paano nga? Dito ka kay Jaja, Malalajoy. Okay, so this is how you prepare the kilawin. You remove the bones. You wash. Patis. Maday. You put langgaw. You put sili. And then patis. So this is tamba, no? Tikman. Wow! Kilaway na price. So, ito yung nice yung mga family ko dito. Maliliit. Maliliit ang kain. Ano, patis? Ayaw! Ay, patis. Ay, Wow! ano ka mo? So, muna sa guys ang kilawin na sa probinsya. Simple kilawin. Amo na? Thank you, Lord. Video K, beside the beach. Plan si tatay. Bajang. For sale, bajang. 5,000 ang bajang? Grabe ba? Ini bajang 2,000? Alam ko, amin ko ba sila? Oh, live sa bajang cafe dito sa may Alangilan. Wala lang Bajang na. lain nga bajang. Dito. Sinting palanting oh. Are protas, bulak. Flower guys, flower. Like it. Oh, may ano pa. Kadagay, sunang rin eh. Kadagay. Arahaw. Ay, apa, nakadagit kita tuod, yung sugo, kaninday din na. O na kami te. Te, pwede ka te. Pwede ka? Ah. Bye-bye. Bye-bye. Ano na? Sino katag sina? Ito, ano mambal mo? Ano mambal mo? Thank you, Ako na si Quintan, ako na sumo sa iyo. Nabasura ko ah. Ito tayo. Bye-bye! Wait na kami guys! Bye-bye! So, ano na kami sa dagat. So, damo di lubi, butong. Coconut. Damo coconut.
A coconut nut is a giant nut that if you eat, you will be very much. Oh. Direkta mo na sila mo. Okay, bye bye guys. Consider subscribing for more videos and adventures. Comment, like, subscribe. Bye bye. Share pa. Share.